Morning mga lods. Ngayon, gagawa tayo ng centerpiece. Saka dalawang malaking centerpiece, saka 6 na bilog. Samahan nyo ako mga lods at tuturo ko sa inyo paano gumawa yun. So, kailangan natin ng ito mga lods. Oasis Floral Foam. Yan ang kailangan natin. Diyan natin tutusok ang mga bulaklak. So, ang gagawin natin, ito na yon, floral foam. Bababad natin sa tubig. So, pag nababad siya sa tubig, ganito ang itsura niya. Yan. Ito para sa centerpiece na malaki. Lalagyan mo na siyang ganyan. Yan. Para hindi matanggal, lagyan mo ng tape. Kasi minsan pag sa sasakyan umaalog-alog, nababaklas yung sponge. Yan. Ito naman sa bilog, hatiin nyo sa gitna para medyo tipid. Lagyan nyo siya ganyan. Lagyan din ng floral tape. Okay, ganyan. So mga lods, update ko ulit kayo mamaya. Okay? Thank you.
ang ating long centerpiece. Yan. Ganyan ang style niya. Dalawa yan. Yan isa. Nandito yung isa. Nasa loob ng rep namin. Yan. Dalawa siya. So, isusunod na natin yung round. Ito. Susunod na natin to. Yan. So, update ko kayo mga lods. Okay? Maraming salamat.